Hi guys! Good afternoon po. Welcome back po. At inaanyayahan ko po ulit kayo na samahan ako para mag-prepare ng snacks. So, tara, samahan niyo po ako. Ang recipe po natin ngayon is pan-fried sweet potato o kamote. Sa atin, ginagawa lang natin kamote Q. So, ang gagawin natin, Korean version of pan-fried sweet potato. So, binalatan ko na po siya habang binoil ko yung water para mas madali po. So, i-slice po natin siya. Ayan. Ganito lang po. Ganito lang siya. Tapos, ilagay natin sa ating bowl. And, slice ulit. Masarap po to. Natutunan ko lang siya nung may party dito sa bahay. And, nag-request yung mga bata. So, sinerch ko siya. Madali lang. Tapos, masarap. Sa atin kasi nilalagyan natin ng asukal. Ito, flour. I-coat lang natin siya ng flour. So, here we go. Tapos na po nating na-slice. Antayin natin mag-boil yung water. Kapag nag-boil na yung water, tsaka natin siya ilalagay. Hayaan lang natin siya for 3 minutes. Tapos, strain. And i-coat lang natin siya ng flour. Tsaka natin i-fry. Diba? Madali. Yan. Ayan, nagbaboil na po yung ating water. So, ilagay na natin isa-isa yung ating nahiwa na kamote or sweet potato. Lagay-lagay lang po natin siya. So, there you go. Yan po. And, ayan lang po natin siya na maboil within 3 minutes. So, ayun guys, pagkatapos po nating i-boil yung ating sweet potato, i-coat na natin siya ng flour. Pancake flour. Kung meron po kayo ng pancake flour, pwede nyo po siyang gamitin or dili kayo all-purpose flour, okay lang po. I-coat natin lahat. So, let's do this! There you go. Tapos na po siyang ma-coat. So, next, let's do the frying. So, kailangan lang po mainit yung ating oil. And there you go. With medium high heat. And baliktarin natin every after 3 to 4 minutes. And pwede na po. So, ito na po ang ating finished product. Ang ating pan-fried sweet potato. So, sana po nagustuhan nyo and enjoy your snacks.
next time again. Have a good day!